Noong 15 ng Setyembre taong 2018, isang kasalan ang naganap sa Rhode Island ng bansang Estados Unidos. Subalit tila may kakaiba at di tama sa kasalang iyon. Anong meron? Bagong lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Noong 13 taong gulang pa lamang si Felicity Cadleck, niregaluan siya ng kanyang ama ng isang manika. Pinangalanan niya itong Kelly. Di tulad ng karaniwang manika na magandang itsura, si Kelly ay nilikha bilang isang zombie doll. Itinulad sa mga zombie na napapanood natin sa mga pelikula ang kanyang itsura. Matindi kasi ang pagkahilig ni Felicity sa mga nakakatakot na pelikula at sa mga manikang zombie, kaya itong napiling ibigay ng kanyang ama. Binili niya ito sa isang website. Ang ganitong klaseng manika ay nililikha para sa mga Halloween events. Tinuring ni Felicity na kaibigan ang manikang ito. Nang 16 na taon na si Felicity, nagsimula na raw mamuo ang kanyang nararamdaman para sa manikang si Kelly, at mas tumindi pa ito nang pumanaw ang kanyang ama. Sa pagkawala ng ama, si Kelly ang naging sandalan niya kapag siya ay may problema, kaya nahulog ang kanyang loob sa manika. Nang 20 taon na si Felicity ay nagdesisyon na siyang pakasalan ang manika. Bagay na ikinagulat at di maintindihan ng karamihan. Umani ito ng mga negatibong reaksyon mula sa maraming tao. Ayon kay Felicity, ang manikang si Kelly ang magsisilbing lalaki sa kanilang relasyon. Sa araw ng kanilang kasal, dumalo ang iba pang manikang zombie ni Felicity at ilan sa kanyang mga kaibigan. Ayon kay Felicity, napakaganda at perpekto ng kanilang kasal tulad ng kanyang pinapangarap. Matapos daw ang kanilang kasal, ay may nangyari na raw agad sa kanila ng kanyang asawang manika. Subalit di lahat ng nakapaligid kina Felicity at Kelly ay natutuwa sa kanilang pagsasama. Marami siyang natatanggap ng mga masasakit na mensahe galing sa mga tao. Ayon kay Felicity, may mga nag-report pa daw sa otoridad na may kinakasama raw siyang bangkay ng isang paslit. Dahil din doon ay di raw dapat pinahintulutan ang kanilang kasal. Upang matigil na ang reklamo ng mga taong nakapaligid sa kanila, dinala ni Felicity sa otoridad ang kanyang kabiyak na manika upang patunayan na hindi ito tao. Isa pa, hindi rin bata ang manika. 37 years old na daw si Kelly, ayon kay Felicity. Sinuri ito ng otoridad at kinumpirma na si Kelly ay isa lamang manika. Sa ngayon ay naninirahan sila sa Vinita, Oklahoma. Inamin niya na siya ay kumukonsulta sa isang propesyonal ukol sa kalagayan ng kanyang pag-iisip. Ayon sa kanya, matinding sakit at kalungkutan ang dinulot ng pagpanaw ng kanyang ama. Idagdag pa ang iba pa niyang mga problema sa buhay. Ang kanyang manikang si Kelly ang nagsisilbing therapy niya sa kanyang karamdaman. Pero alam niyo ba na di lamang si Felicity ang naitalang tao na nainlove sa manika? Noong 2020, isang bodybuilder ang napabalitang nagpakasal sa isang manikang nagngangalang Margo. At noong 2018, isang Hapon rin ang nagpakasal sa isang manika dahil wala raw siyang tiwala sa mga babae. May iba ring naitala na nainlove sa mga material na bagay. Ang tawag sa ganitong kondisyon ay objectophilia, kung saan ang isang tao ay nagkakaroon ng matinding pagkahumaling sa isang bagay na nagre-resulta sa pagkakaroon ng nararamdaman tulad ng pag-ibig, o kaya naman ay yung tinatawag nating makamundong pagnanasa. Ayon sa mga eksperto, ilan lamang sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng tao ng ganitong kondisyon ay matinding kalungkutan, pag-iisa, at di magandang pangyayari sa nakaraan. Sa ating buhay ay may makikilala tayo ng mga taong di pangkaraniwan ng kilos at paraan na pag-iisip kumpara sa karamihan sa atin. Bago tayo manghusga, alamin muna natin ang tunay nilang saloobin, dahil baka mayroon silang pinagdadaanan at nangangailangan sila ng tulong at malasakit galing sa atin. Sana'y naibigan niyo ang aking kwento.
Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.